Lalapas mo talaga. Mr. Carlos. Ilis si Tam-Tam. Mr. Carlos. Do you like the pizza? Hindi. Do you like the pizza? Ito, comment down below guys kung maamot ako. Tam-Tam, di ba tinibang ka dyan ng mga lula? Ibigat mo daw eh. Mabigat daw yung tiyan mo. Guys, reuse, recycle. Sap ng malamig na tubig. Dito ako iinom kasi si mama uminom dito. Ito. Kapatid ko. OA si ate. OA. Will it hurts? Pangit ka ate. Pangit ka ate. Ba't nakawag si ate mo? Lagi na go save. Tok lang. Will it hurts? Pangit si kuya. Pangit si kuya. Okay lang. Try mo to, naputok sa labi. Kuya sa mundo. Parang bomba. Kuya, pangit ka daw sabi ni Lord sa mundo. Si Lord? Sabi sa akin? Dinamay mo sa Dinamay mo Lord, pa that's si ba? Lord, mahal ko ang mga friend ko. Pero yung pamilya mo? Mahal ko. Mahal. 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 Mahal ko. Tapos na. Try natin guys kung naputok sa langit. With cheese pizza. Cheers na may ang hangon. At wait, Hi, Papa, ano? okay guys, Graduate ka na? tingnan natin kung puputok talaga to sa Ayoko na. mga... Baby, Ayoko na, alam mo na, bibili ko. Wow. Oh, hindi tinatabi yung mga modules. Hoy, Ano nga kung ba? magkakain. Hindi Ay. tinatabi yung module eh. Wala. Hindi ko pa siyang umupot. Dito ka. Dapat tinatabi mo na yung module. Bago Pag nandyan yung module. kumain. Pag nandyan yung module, doon ka pupunta. Ano hindi pa tinatabi? Sabi na. Tama ako. Tama ako. Nakal ko na. Tama. Pag Tama. Gusto pala ako pag matakot. na ako daw. Kuya, may kakaiba akong imagine. Iganto mo yun, kuya. Kamay mo, kuya. Iganto mo, kuya. Dito, kuya. Pinanggal mo itong mga lips niya. Oh. Nasa TikTok, kuya. Ganito pala papa, hindi pala pa ako katangkad. Ano? Tingnan pa, ganito pa ako katangkad. Gawin niyo pa yun, kung gano'n katangkad pa. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. Hindi pa tapos ma. Na. Sabay na. Dito pa, oh. Ito pa oh. Wow! Stop. Papalaki ko na. Ah. Sobra. Ha. Papalaki ko na sobra. Ma, papunta na ako kay girl. Bye-bye. Say bye-bye to the world. Ako. Huwag nga ako.